Pagkasalitaan ni Leyte nga Napoluan, Seniority. Dear Manong Nemi, mangrabrabi kami kadigitian nako pakiramanan kinitatang Manong Nemi, awan manen ti asawak. Do sumangbet, nakainom, nabartek tumanen man. Sa anak to kaidaan. Himtyak man karod kayat ti makikaida keng kuanan no agat arak kadagat-agat sigarilyo. Nabayagan kat nasang ko pinagustuhan. Gabutang, mapugpukaw pa yung ti ayat kun keng kuanan. Hindi nagsaludsod ti inauna nga anak ko Manong Nemi ni Miles Balasitang dadan ti high school. Mama, nabayagan nga sa amin nga nakita ni tatang. Nabayagan nga sa tayo nga nakalanglang amangan. Uri ti bigat. No ti bigat, maturog pa lain. Sakbay nga mapang ka magbasa. Napinas ka di lang relasyon nyo. Napintas, hanggang matagap-apa. Hanggang matagap-apahan iso na. No, kasta nga sumangpat kat nabartek. Tano apahaag, ang mga no, bumarat apa kita madangran na. Babayak lata. Abi nga ito yung bagbagaan. Bagayong sa mga barbartek. Sama pa nagtrabaho ko ma. Mangnamnamalatan di sweldo yo kas kahera. Uwamad nga men. Kitam kita, amo pa ta, inaunang anak mo. Aliti anak nga, noan na tirumbeng nga mapasamak. Tang, ken anak ko, nauma akon nga nang magbaga keng kuana. Nauma akon, di ba ilang magbaga keng kuana? Nagtrabaho ko ma, dalatso ko ma nagtrabaho. Kadya sweldo na, iapuntay na kanya. Nung nagtrabaho man, bukod na madlatang. Yung bagata, nangato ti sweldo. Nangaroon na no, siya tutipilyan ni boss na sumukot kin kuana. Ano nga sumukat ako na yun? Mamang. Mapan nga min abroad. Kaya tamay sa kadagiti groceria na. Siyempre, ibais na kadagiti ko. Mapagtalkan na. Ano ti sangat ti groceria ni boss. Kahit no kas pagarigan tla mapanin nag-migrate ijay Amerika. No sino ti pangitalkan na nga mang-manage kadagiti groceria na sa adamat hall nga supervise. Diso, daki nga tatipilyan na. No maipakat ti seniority anak. Siyak. Seniority? Siyak ti kababayagan. Siyak ti kababayagan. Awang kay paidi, agububra ako. Kit mayat mamato na katsweldo yo. Ako na, nangato lang katsweldo kitan sa sektong ti manager. Agad nangamnaton tumanin. Nawari no saan lahat ng trabaho ni Papa. So nga rin ako na. Ore saan ang trabaho ni Papa niyo. Ore dumawat pa kanya. Okay lang. Basta laki di hangagdangran. Saan laki nga saktan, saan tak nga saktan. Okay lang. So lalo yung pagbagang nga niya. Awan, mama? Awan? Kasi lang ta kumakayat ng ibaga, Manong Nemi ni Miles, nga din kayat ng ibaga. Hada nga taatap na kanyak dayo itong babae. Nakunak tinapin ko. Manong Nemi nga manipod ngamin idi takastan ti aramid ti asawak nga ni Norman. Siyempre, jak matan kahit nga kaida. Nabayagan man. Kaya, masapol ko man. Sud ka po na Manong Nemi, idi inaram na. Dati ka relasyon ko itan. Sige, kuna ka. Obubingem siyak Manong Nemi. Wine. Obubingem siyak
ni Adonis. Na minsan manunemi, ngay may gimatang naggroserya. Iti pagpapaya ka kas kahera, may isa ka iti kahera, iti da ita nga groserya. Nakurso no da akti kinagwapo na. Kaya di, tayawat nan ti kwarta, kaniya kapag bayad na. Intragpindakid din manunemi, niggaman ti ingma. Ay, Miss Beautiful. Loko ka, ha? Hana ka, Miss. Daan ako da asawa. Tantaluan ako. Ngayon napintas ka. Diya kahit tikas lang customer, ha? Mabaling ka din maalat yung cellphone number mo. Sabi ko, mahitag ko ka. Ala na, please. Gabuta saan mo't nga. Pumanaw, gabuta nalpasin, manong na na suplyakon. Tap nun yung malasumardingan ko na. Buto yung cellphone mo. Nalisto ako manong na nga. In-dial yourself, yung number ko, yung cellphone na. Oh. So, dahil natin number ko. Tawag ang mga rod na iso ka talaga. Sige, nalistom ka ni. Matiktikan na dati, likod mo. Kung nakidig. Oo, nagkaring sa cellphone ko. Kasi nga red. Ano, tangga mo tayo? Leti. Dati nameplate ko. Ayaw ang gaya mo. Manipod mo't iding manong naming. Tawag-tawagan nakmat. Ar-arman nakmat. Iba kang nga rod nga asawak. Yung naragsak ka din. Hangarod, umit lagayam. Uy, ubing kang siya ka, manang nak. Apay. Baka nalalay nga nilakay mo. Kinun ko na na. Kahit ka po manong name itamayat, tirik na. Nag-date kami manong, timay sa nga rabii. Sanak in check-in. Amok manong name nga basul iti Diyos. Ngem, masapul ko. Sakit kas diamat ni Roman. Binagbagag idin ni Roman, manong nemi, nga isarding natikas nga bisyo na, no kayat nakakaida, masapol nga nakainom. Yung nakainom at lata, alcoholic. So nga, binalagak pa. Loko padasam ti hanggang sa balbaliw, isukat ka, pasukutan ka. Kataho madlata. Pinasukotak lang arudan man. So manipod mo din. No, adda pa nagantap ni Miles nga anak kong inauna manon naming. Siguro, kita. Amo naman siguro mo saan kita makakit-kita ka na kami. Buwan manong naming amok nga dakkel nga basol nga mababalaw na kadi. Katkas tamad ti aramid ti asawa. Apay ngamin nga maaramid di kiti babae. Gabuta, agkurkurang di kiti lalaki. Vice versa manong apay agaramid di kiti lalaki. Talaga kanong gagangay ti lalaki kanong agbabae. Baka no adamat ka ti babae ti asawa ka. So nga dinakmat pilitan nga kanaig no ka. No makagiliw. Da siguro pangipagpagsaan naman. Baka no nakasarak ti matruna ti asawa. Ket iso ti paggapgapuan ti inin-inom na. Ket sabot nagtrabaho, mamanumat na dumawatan niya. Di parehas lang kami. Kinon ko nakitinakim ko manong. Nakastrek yung dikiti anak ko manong naming iti silad da kalpasan nga nalpas ti panag-assignment da. Madak pa lang dito salas nga agbuy-buy iti TV. Puro rayam ka di asawa manak. Saan lang? Agbuy-buyak lang. Masalutsod ko man leti. Kapi ka ditang. Dato akit, palang isakit ko ken ka. Kaputa siyak ti amam. Manugang ko lang ni Roman. Ano namin data? Datay, kaya't ko mga salutsudin itay ni Miles. Nga inaunang anak mo. Awang ka dito pa nag-atap mo. Atap nga niya. Nga tamangin danon kang kuwana. At tamangin bagbaga kadakwada. Nga dalalaki mo. Tatang, nagkunakata kayo nga dalalaki. Anak, ado di kiti makakit-kita ka na kayo. Iso nga sanggan nga ang gulbot pa.
siyak tatang mo. No problema ka awan ti sabaling asid kam no sangat siya. Haan? Saan ka mat di mo papalaw? Takas diya mat ti aramid ti asawam. Yung nakadagdagas. Nakadagdag san nga basol. Amom tayo anak. Kas anak ka. Kas amam kat anak ka. Kahit kang iliklik iti anyaman na pakirubuang. Nanyo, tiwarat ko kung mapasama kita. Makiwan na sos kayo nila yung lalaki. Baka korkortahan na ka. Nagangil lang nga. Nagbasbasa eh. Nagproblema kita. Mamasdag kanyak no, anyan man may tulong ko, akit tulong ko. Nakaalaalas nga ramid anak. Inaw, nakakapahingan din yung lalaki. Ta estudyante nga rin ako lang. Kaslasikan di mang papaadal kayong kuhana. Ang kabali ang takto ba't swaldok? Nang naroon ng siyaktun ti manager. Kaya't mo sa wen, ituloy mo latak. Tatang masapul ko. Anak, bagbagaan ka, isardin mo. Sagbay nga malado ti amin. Ditaklatang biyangin ng tatang. Tanong pakibiyangan dak. Babalin na kayo nga pagtalawin. Ano ta ko na? Laglagipin nyo. Balay mi nga gasawa na ito. Makigigiyan ka lang. Gabutan narpuugin ni si balayo. Buwan balay tayo idi. Kasi nyo matan na pinarpatarimaan. Gabutan umatan kadwayo sa diyay. Tanayim anabayag matan na tayo ng inanang. Isong inana kayo dito eh. Agyaman kayo kaya sakti na nga lakata kayo. Kaya naimas ti basit sila yun. Siyak pa iti agatan ka nagiti menteransyo. Ngayon nakas pagarigat na biyangan da. Ha? Pagtalawan kayo. Anak, imbes ko mga tungpal ka kanya, kapot siya palat amam. Sikaman timang bibiyag kanya kas pagarigan at paiso dayta. Angam karabagang ananganak kang katipa magbagaking ka. Saan nga na siya teraramidap? Sumardang kayo tatang. Amok teraramidap. Paritan na kidit karagsak ko. Ragsak nga hangamitan ti asawa. Amok teraramidap. Inulit-ulit kong imbaga daytay tinakam kumano. Talaga ba't kamok teraramidap? So nga, papikid din nga saan? Naku naktinakam. Busy kami, manunimi, nga kahera, nga mang-entertain kada kita'y umayagbayad kada kita'y groceryan. Agap-abay kami met manunimi kininelia. Pasaray met chismis kami, ano kasta nga, maibus, di kita'y aggatang. Ay nga manunimi, nga kimisangan, di kita'y aggatang, di kita'y umayagbayad. Ay, apo, yabiyag. Nagrigat. Nelia. Leti. Na, di ka pinaumang agkaskasera? Agkakahera. Kit si kakindi Si kakindi pagsalutsutong, hindi ka pinaumang, si kababayagan dito eh. Nadanon ka pala idi. Nabayag ko, mas pa nabaybayag ka. Una, balasang pala idi si ka. Kadi, idi si kat simbrak balasan ka pa idi, haanin, dasawag idin eh. Habang nagbasbasa akit, nakiasawa kidit na nasikuganak ba't yung asawa kita. Kasta, di ka nasapsapa ka nga wa. Nagandaan ti anak. Ngayon, dan iti college ay inaunak. Ay kasta. Kaya dapat iti high school di inaunak. Nagrigat nga rin ti biyag ni sika. Ang umanan na ito sweldok. Na trabaho nila kay mo ya. Nilakay ko. Agbangbangkag. Kadi. Nagdamod digiti tarakin mi ang apo. Digiti gundawing agpistida sika. Adapay digiti agtakaw. Ti may isang kabigpigstitudo ko nam. Kabigatan na awanin ti baboy mi. Kat masapol mi ti kwarta ita paragmamadrikula. Kasta. Ay apo. Nagrigat. Napiyakin ka na okay ti biyag mo.
Siyak. Sika makatulong di asawam. Siyak kit saan. Ano ba na nga rod? Barbartag. Mabaklatan. Kalpasan nga na uma ako nga nagbagbagak yung kuha na. Isunga ko pinasukot ang meten. Nata ko na? Awan. Ada kami makakit-kita kada kayo no kakit. Ada no ka mangsunsudok keng kasyan. Ada motor na. Kita agkalubong kayo. Tinaminsan nga nag-birthday na anak ko. Restaurant na panami at hapipi lang, nakablatan, nag-awis kang labasin. Nakita ka niya. Nagwapo di ka doon. Nilyang. Noon niya man tinakitam. Nakitam na tan. Amom, masapul ko eh. Kasi kakas pagarigan, handa ka masangon nila kayo mo. Di ka agsapol sa bali. Ure mabalo to siguro. Kas pagarigan na, yad ado yung mapo. Awanin tirantak si ka. Nang naroon no, adalang asawa ko sa kalpasan na. Sa bagay ka, Leti, napintas ka. Kaya nagpapapintas ka. Ano na dyan, estudyante, tagtagari. Kaya duwata mo, o mo sa bali makangig, adayo mo tayo yan, do mga kahera. Gaganga mo lang tagsalsalita, nagchismis tadi. Di na mabawalaw di asawak, pasol na. Pasarin, ikam sapit di kwarta. Gaganga nga, tulungak nga ron, tagbasbasa. Dapeng gundawa yung, dako malang, mabalo ak lang aro. Kumako na. Kung mabalo ak, dahil sukat ko. Dahil may kaduang asawa. Guwapo, di ba? Sa nalaing pay. Nalaing iti. Iti na ba ti kamas ka? Sige, isardengtan ka tadi. Nanong nimi aduman di kiti mang babalaw kanyak. Ngem sandak nga mamipinsan nga mababalaw. Sa bagay, sandak ang mababalaw, mabaling ako nada. Kasi diyan gayam di asawam. Ngem ni Apo Diyos. Amuna, kandak kilo nga basol deta. Napya kumamot ano, saan kang si asawa, baka kunada. Ngem tayo kunakon manong na may pagsangsaok. Nabayag ako nito, amok tararamide. Amok tararamide. Ito na minsan manong name nga danaangay nga emergency meeting mi dakam ng empleyado. Miniting na kami ni Boss Diego manong name nga king kukwa wano manager iti groceria. Manager ko na mostly aking kukuha kit di mother na. Idi agsao ni Boss Diego manong name. Kumusta ti trabaho yo? Okay man, sir. No kasapula mit increase, kita increase na kami met. Very good. Tatir aramidan na no ka manong name. No kasta ngagseran, serami maten manong name. Agudit. Hara kami. Kalpasan na. Alaan na digiti kwarta. Kalpasan na. Iti kabigatan na. Ada ibuon na kada kami manong name nga mapan mangi bangko. Kas manager isuna manong name. Sursurin na digiti sangat groceria. Upatsak. Ti man manage na. Sa bali mat tinegosyo digiti kakabsat na. Nga kukumat lang ti inada. Uno. Ti madla inada ti kang runaan. General manager ikan. Ulitek manin nga baga kada kayo. Nga masasdeg iti aldaw nga panagturong kon sa jay Amerika. Nagsibot ta talaga kayat iti anak ko nga din na akida ken ti asawa. Umat ngamin sir. Amangan no ada aramid ni Mrs. no saan ka mabansan jay. Aramid kanya.
nga agsapul. Nga maaramid ti asawak deta. Gabuta agtalekak ken kuana. Napudno isura kanya. Kanapin kung mga armiden na. Kadak kalabasol. Sa bagay, sir. Napiyapakin ka, sir, dan sakit chicks mo. Gagangi deta ti lalaki, sir. Gagangi deta ti lalaki ng awan. Doon sa amit estudyante yo, sir. Kabagyak na jay. Dati umumay no ka? O, sir, estudyante. Kabagyak na jay. Hago nga chicks. Kaya nasingpet ka tao. Diyak kayat nga madadahil ti nagan ko. Ganapin na kita sasaritahan si ka Leti. Sir, gagangi lang gi-istorya to. Hang istorya, hang para gi-istorya ito meeting. So nga mas dawat si mausawat ka. Diyak di ka matpagunyan, di ka ibaga aguni ka. Ay, sorry sir. Kahit kung sa bonita, umasasidig nga mapanag sa di Amerika, masapul nga, mangpiliak kada kayo, no sinutit subungkat kanyak. Promotion. Apay misam ka, Leti. Kasla, agparparik na keng ka. Sir, no seniority ti pagsasalitaan, siyak lakid di. Ako mati-mati nga aramin ko, sir. Napudno akbat nga kahera. Sa bagay, gusto ka. Napudno nga kahera. Di ka siyak talaga, sir? Diyak pa sigurado, no seniority ti pagsasalitaan, kinapudno ti trabaho, awan sa baling saan nga siya. Kung nagtubay ngamin, sir, agririya ka, nga siyak. Baka ni Nelia, uy, api ko mag-siyak man, Leti. Sige talaga. Sige, ngarad. May kaduwa nga tayo pagsasalitaan. Intun lawas na, awanak to iti makabulan. Apay, sir, adanas ka na si Kaswik di Manila. Kahit kasapulan ti UIC. Di ka siyak latang aro din na, sir, tasyak tumitlaeng. O, sige. Sige ti officer in charge iti makabulan, Leti. Amo mo ti ramidem, haya? Agodit ka, kalpasan na, no iyawid mo, mga no, pagdanagan nyo, sir, na anadak. Iyawid mo, kabigatan na, no, agupen ti bangko, i-deposito. One, sir. Okay, ngem, at ngem na. Siga iti masapang ag-report na siya kati mangilukat. Ti groceria. Alaim na ito yung atulbek. Sige, sir. Inawat ko man. Kasta nga ron tinapasamak manong naming siyak. Iti nag-UIC. Iti at makalawas ko manong name. DJ, gabuta. Siyak ti UIC. Maladlada ako matagawid, siyempre. Kahit umay nakbat sunduin no ka manong name ni Adonis. Hi, manager. Anak pa'y manager. UIC pa lang. I miss you. Sige. Masapol ko ti kwarta, please. Mano? Imbaga na. Alam. Ang kumaitid pa lang ita. Tun bigat. Sumaro ng bigat. Mabalin? Sige. Basta ka sa pulak. No problema. Nagdiretso kami nga nag-check-in nito dati nga hotel, manong name. Siyempre, ijay kami nga nag-order, ti pananggrabyan ni tinawagak ni Miles nga inauna kabsat ko, maladaw nga gawin manggay tulad ta na. Sabi nga, kita manipod matiti siya kung ti UIC kita, maladladaw ang gawin. Unang no, maabutan nyo pala ti pangrabian, panagrabi
Yung maladlatawa kita. Ni papang mo yun. Awan pa ya. Baka umuno na ka pa yung nagawin, yung suna. Sige, rod, makamukad ta, ha? Miles? Sige, ma. Kahit siyempre, manong name within 3 hours. Kasta na iti panang patayok-tayok kanyak ni Adonis. Narunan mo, dakayat na manong name. Madlaw ko latan, kasta nga damasapol na kit kasta una, iti pa man nga manso na kanya. Map-map ne kak mano. Talaga nga map-map ne. Kabigatan na sakbay manong name nga nag-close kami. Nabati ak manin na. Dito yan manong naming hinrugik. Kadedi nga malam. Nangalahak. Nuanot masapul manong naming Adonis. Nangalahak. Kaditi kabigatan na manong naming imay. Ket inted kun kang kuan. Thank you, sweetheart. Ano nga tanong ka? No, adag kurso na natin nilakay mo tabagkungan dagat matay. Hoy, naglukukan. Tapos na sa aring nga bako nang illicit apirte. Kinagraduarak tumaten. Kahit mo sawan, nung graduar kang katang trabaho nga napintas, kahit may sakto nga balo, sakto pa lang at kayat mo. Amok samet, nga kayat naklang kaputa may ikang katikwarta. Sila mulay bagbagang nga rupak ti kwarta. Sabi nga ron, ininaw na kimsi ka. Naimas ka nga ron. O, malaksid kanyak. Ada ba sa baling ang lobya? Awan. Sibli ah. Anong nimi ti may sangal daw kinunak ni Nelia? Nelia? Ya, matapit. Papanak ito no masapan na bigat. Papanak. Ada date yung Adonis la. Awan? Salamat. Hanggang mag-date tira aldaw. Nangarod. Rabi. Tap na makakita ka na kayo tirabi. Ikaw po tirabi nga rod. Pagkatawa ka. Awan? Ito no malam. Tunog sara tayo. Yorak bidang. Agidan tang ruman. Sige. Nangiruwarak manin manong. Amok tararamidek. Kung nagkura ko magsasaw, amok tararamidek. Iso nga wantot makatuktal ka, aramidek ko naglaka. Nangiruwarak manin. Nakiktutak. Di pa nang ipagarup ko katag may saak. Umis-isam ni Nelia. Namin anong inaramin mo deta? Pidwa na pa lang ha. Masapul ko amin eh. Masapul mo o masapul ni Adonis. Nelia ha. No sakton ti manager. Si kanto adagos ti krisak. Basta gayam ta. Sige nga, takaro din. Dato yung tulbek. Kaya, masapaan to basit ka. Sigan to basit yung manglukat. Baka alas 10 to siguro no sobre ka. Manong name Jack mabilang namin anuak nga nagkasal. Aging kadimtengan nga nagsubli ni Boss Diego. Kalpasan data, manong name inangangay manent emergency meeting. Kinayabang kay manent tapno may pakamok nga dahil 20 ba udi nga bulan ko. Into next month, adan tubaro nga manager yan. Kasa ka di, sir? Why? Ngayon, adan nadlaw ko karati nga bulan, palabas nga bulan. Nagdakkel di Chris. Tinapastrek tayo. Apay. Ako, sir. Bimas iti customer. Kinitak ti kakaduwa. Handa agun uni. Kinitak ni Nelia. Hanggang kun uni.
Basta, meron na siguro, sir. Nung kadato nga bulan, na doon tumanan tayo gata. Agsublin tumanan tayo dati nga kuha tayo. Income tayo. Sige. So ngayon to next month, adanton ka barbaro nga manager yun. Napadasa kung di makabulan nga nag-uay si sir. So nga, panagkunak ka talaga nga sadak hana ka marigatan kan itultuloy at paragtalag kanyak. Seniority ko na yun man. May sa alawas sakbay dayta nga panakalpas dayta nga bulan manunemi idi tadamanin emergency meeting. Itad na siguro appointment. Itad na lakid din kinunkunak man ngata. Apa nga ngata ko ng Nelia. Apa ito naramid mo? Nagipulong ka? Uy, awan ebidensya. Baka sikat maikat. Amom leti, nakonkonsensya ak. Isong indiretso ka nga. Nagipulong ak. Gaga ka. Makita mo. Lady, makit-kita. Ken oray awan ebidensya ka ko na. Nalipatam ka din nga da CCTV. Nalipatam. Oray sana ang nagipulong. DJ nadlaw ni sir nga nag-decrease idi awan ni suna. Apiti ko na handaw reviewin CCTV. Seniority ang peso na bayagkan. Ngem gapo ita adda lalakim. Naaramid mo na ita. Umay ngayon, meeting! Ala ka. Loko ka ha. At ang tualda mo, Nelia. Na sino man tanda basol na isot ni matusa. Awan tinaramidak. Idi pabuyad ak. Ipabuyad ni Boss Diego manunim. Tipoted CCTV. Kadagiti aldaw nga pananghalak. Amo malibak ti CCTV, Letty. I'm so sorry. Sayang. Talaga nga si kakumatagbaling nga manager. Sir, ikanda kumapati sa bali agundawi, sir. Napilitan na klahen, sir, nga nangaramid na ijay. Gabot at lalaki. Naglalaki ka, di ka mabain. Di ka masyan. Kadagiti anak mo, mairamraman da. Di amok na singpet ka. Yung siguro gabot at lalaki. So, napanunod niya kasi. Paibalod ka. Sir, saan? Pakawanin na kuma. Pakawanin na kuma. Pakawanin na kuma. Sige. Tapos saan ka may balod? Agtrabaho ka kit ikarom ti basol mo. Ikarom ti tinakaw mo. Kit into no maikaromon. Goodbye. Pangalagang ti pangbiyak ko karagitan na ko ita, sir. Kit data ko mat pinanunot mo. Di matagtrabaho ti asawak. Di na kaway matrabaho. Iso nga napanunutam timang nangalat timang trabaho ken ka. Sir, kanda ko mamalit sa bali agon taway. No, pang bayad mo, tinakaw mo. Itad mo. Ngam no awan, ang trabaho ka, ikarom. Ngam no saan ka nagbayad? Ken sa mong ikaro, kita libasan na. Amo malibasan tilinteg, pabalod ka. Sir, naaramid ko lang na dyan. Kasi dyan aramid ngamin ti asawak. Gusto. Iso nga naglalaki ka. Gamutahan na ka maparag sa akin ti asawam. Sir, please. Asyan na ko nga. Nakapag-desisyon ako. Desisyon mi agkakabsat ken ni mama.
Kahit maragsa ka na kamang ipakamo nga tiya agbalin nga manager yo, pangitalakak ka rito nga grocerya. Awan sa bali no sa ni Nelia. Nelia, congratulations. Gapo ka dito, sir. Tayo nagipulang. Gapo ka nagipulang man mo saan. Ngayon nalipatan mo ti CCTV. Impulang nakangang peso gapo ta, makunkonsensya no sa nagipulang. Congratulations nila. Itultuloy mo kinasihat mo. Kahit, dito, pagtrabaho mo na to, ya. Taging gamay karo na. Kahit mo saan nagtrabaho, taglibas, patilito iti polis. Manong na yung nagsangsang itak. Kadimanon iti balay, kahit nasdao mo. Happy nagsangsangit kayo, mama. Saan nga siya tiyang manager, anak ko. Kahit no may karok ton, iti tinataka ko. May katakto din na nga grocerya. Mama, di lang amin pinanunutin. No kasano kam to nga anak yun. Dahil ito ko nagken ka edi. Ang kantumot namin nga nagsardin. Nagtakaw ka. Gapoy tilalakim. Tatan, saan yung ipok kawagas na? Mabay ka maamuan ti karoba? Amon ti karoba? Amon ti kita anak mo? Awanin ti respeto da ken ka. Kahit numamuan dito ti asawa. Manit na naman naman nga rabida na ken ka. Mama, apa nga nagbalin ka kastol, mama? Pagkawanintak kumanak ko. Pagkawanintak kumana, aramit ko lang nakasya, gapo kini papagyo. Gapo talabaybayan na obligasyon na kada tayo. Kahit obligasyon na kaniya. Nalaos launay, di pa nagbabawi, manong. At apayan bad record ko. Iso ka, sino pa iti mayat ita, nga mangalakan niya kakas kahira. Kalpasan nga na ikarok, manong nemi, inikat na ko. Goodbye, lady. Nelia. Amom, apalang ka. Tasi ka talaga iti kabayaganan dito yung seniority. Hindi ibaga ni manager na kasapulan at kasukat ng manager. Amuklat na nga si Kylie. Yung sinayang mo eh. Sinayang mo. Kaya pagyamanak mat, tasyak mat lang. Nagdakkel ti na itulong na. Naitulong mo. Gaputa, no saan ka kuma nagaramid ti madi, di si ka kuma. Nung nagaramid ka at madi, dahil ti itulong mo niya. Nakananaman, tinaran niya mas bayan ng itanak ko. Gabuti posisyon ko. Leti, hampay nga naladaw ti amin. Friend, di mo ululitan ti garamid, iti mati. Iti, mauudin da hindi nga pa nagtrabaho, na pa anak iti unek ti simbaan manong nemi di toyak nga nagpakpakawan. Di toyak nga nagkari manong nemi. Di toyak nga nagkindaw ti tulong, pamakawan kan tulong ti Diyos. Saan ko matanging kaskaso ni Adonis man? Awanin ti baitid ko king kakona. Pwede ka sarita nagtasawak, ta saan nga nakainom. Awan trabaho mo. Awanin, Norman. Balbaliwak, tagsapol trabaho. Awan kayon kini Adonis. Tao ang matanda maala na kaya ka. Pagkawanin na, Norman. Pagkawanin na ko, ma. Nagpinakawanda. Kaputad damad aramin ko. Sikang amin tipuon kan kaputi amin. Binaybayan na kami. Binaybayan na. Isunod nga ko na kang pinakawanda. Nagsapol ka trabaho. Nagsapol ako pati trabaho.
Ket baliwan tatagdanggay. Amang tinaran niya kamasakbayan nagtatalo anak. Basta, isardeng tan nagpadbada, timadi nga aramid. Ket kasla awan tinapasamak mano. Buwan, siguro gabuta sampay nga naladaw ti amin apa nagbabawi. Nagpadpada kami manunemi ang pinakawan nga nagbabawi ti asawa. Ti pagyaman mi manunemi ket nagsublimot lang nagpadpada ti respeto digiti na anak mi kada kami. Ket kas kuna ni Norman nga nagtinulong kami ket napapasa mga lang amin digiti talo nga anak. Natayan ni tatang manunemi gabuti panagsakit na ket natay numampay papa-hospital mi. Kita manunemi tilayangan burdek ti awan asawa kadigiti anak mi. Nga iso ita ti kadenden nami ti asawa. Kasi iting karik idi manunemi sa anak ton ngagal aramin iti paso. Saan ton? Gabutan mo kung ti resulta ti adamadi nga aramin. Dito nga rod manunemi ti pagkasalita. Thank you tilaing mo nang ibasa ket tala. Amok nga doon digiti mang babawalaw kanyak na at least nagbalbaliw ako. Sabi ko mati nakaitad iti balaag ken pagsarmingan ti biag kadigiti padak nga nagbuya tuwing nga agyaman nga pagayam mo Leti. Thank you Leti. Thank you mat kadagiti nagbuya.